Hello guys! Welcome back to my vlog. Long time no see. Yeah, so this is me, Randy Riding. And for today's video, we're going to do an unboxing sa aking in-order na drive face. This one, Racing Monkey drive face. Alright, so let's go! Okay guys, so this time, kakatapos ko lang mag-work and naisipan kong gawa ng video yung pag-unboxing ko nito. So, pagpasensyahan nyo na yung background ko. Yan. So, work at home ako ngayon. And, so ito nga pala yung in-order ko. So, ito ay Racing Monkey Drive Face. Nabili ko siya sa Shopee sa halagang 600. Yan. So, ang reason kung bakit ako bumili na nito kasi dahil sa drive face ko ngayon. Yan. Kasi yung drive face ko ngayon, nagka-problema kasi siya. Yung pagkabit ng nut sa segunyal ko, hindi siya maayos. So, anong nangyari is lumuwag yung nut. And yung yung teeth niya dito nag-grind. So, medyo na-damage na siya. So, I'm sure hindi may tatagal, mapupudpud siya. So, kailangan ko bumili ng reserva just in case tuluyan na siyang bumigay. So ito na yung binili ko, no. So ito for Aerox to siya, Nmax or Aerox. 2 angle na to siya. So ang exact angle nito is 13.5 pa rin siya. Yan. So hindi na siya yung stock angle ng Aerox. Sige, so let's check this out. Let's open this. Tigas pa lang karton niya. So ito siya guys. Tignan natin. Ayan. So ito siya. Ito yung nabili nating drive face. Sige, so ito yung itsura niya guys. I think hindi siya oversized. Parang stock size lang pa rin siya. And andito sa atin yung original. Ito yung stock. Hindi siya kalkal. Completely stock to siya. Yan. So, i-compare natin. So, ito yung harapan niya. Yan. So, parang almost the same. So, ito yung Racing Monkey. Ito yung stock. Ang nakikita kong difference ito. Ito, para siyang may maliit na washer dito banda. Ito. Yan, kung napapansin niyo guys. Yan. Para siyang may maliit na nakaukbo. Yan, I think hindi ko alam para saan yan. Pero parang I think nag-act siya as magic washer siguro somehow. Ganon. Yun yung tingin ko. Kasi yung stock wala yung stock as in completely flat lang siya dito, where yung Racing Monkey na drive face may ganito siya. Yan. Ganun rin yung forma ng ng fins niya, same lang halos sa stock. And yung angle niya iba yung angle niya. Kumbaga ito nakakalkal na to, kalkal drive face na to siya. So pagbili pa lang, kalkal na siya para mas makatipid tayo. Kasi yung current pulley set ko ngayon is yung speed tuner. Yan. So kailangan match rin yung degree ng drive face sa pulley niya. So ang speed tuner, sabi sa akin, 13.5 rin yung angle niya. So ito, 13.5 din. So same lang sila. So I think it will also work doon sa pulley set ko ngayon. So kung i-compare natin, pagtabi natin itong dalawang to. Yan. I don't know kung napapansin nyo guys, pero mas angulo talaga to siya. Medyo mas flat siya compared dito na medyo nakausbong pa siya. Iba talaga yung angle nito. Yan, kung papansin nyo.
Ah, so, ayan. Ang ano niya, yung fins niya pala, hindi siya ganun kahaba compared sa stock na compared sa stock dry face. Yan, tingnan mo yung size ng fins niya. Ito yung size ng fins niya sa dry face ng stock. Medyo mahaba. Compared dito sa Racing Monkey na dry face, parang ano lang talaga siya, medyo flat lang siya. Ayan, no. Diba? Itong stock mahaba yung fins niya. Ito. Samantala ang sa Racing Monkey, medyo flat talaga siya. Ayan. So ayan yung so far, ayan lang yung nakikita kong difference. Ayan, so I think okay naman siya. Titingnan na lang natin yung performance niya pag naikabit ko na. So again guys, Racing Monkey stock. Yung difference niya. Sa kabila, yan, para siyang may washer dito banda. Ito flat lang talaga siya. Nasa angle, mas medyo straight siya. Nasa angulo siya compared dito. Yan. Kalkal na to, kalkal dry face na to siya. Ito ang stock. And also yung fins niya. Yan. Ito mas maikli yung fins. Ito mas mahaba yung fins. Yan. Racing Monkey stock. Okay guys, so yun lang yung napapansin kong difference between sa dalawa. Yan. Yan, and ikakabit natin to siya pag bumigay na yung dry face ko na nakakabit sa Aerox ko ngayon. Alright guys, so that would be all for our today's video. So again, ito yung Racing Monkey, ito yung stock. Okay? So if nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like, comment, and subscribe to my channel, Randy Riding. Okay, see you again next time. Bye-bye!